pinag-alala ko bata. Yung anak ko saka yung dalawa niyang pinsan. Kasi recognition nila ngayon. Tapos bukas, ako naman yung mag-graduate bukas kasi nag-aaral tayo ng ALS. Kaya ngayon nakatulong sa Papaya Project. Tapos bukas si graduation ko nga rin. Dito na lang tayo na. Daming tao. Dito muna tayo sa gilid. Dito. Taba kagabihin tayo na. Kaya lang parang maganda ang sunset area. Ay, fishing! Ang fishing! Parang meron na ba? Ang isdaan! Isda! May aso! May aso! At may ganaw. May ganaw si Mia. Ayan na si Sisto. Saan yung kita mo? Doon sa mga. Sorry. Ha? Sorry po. Di mo. Yo. ng bato. Malapit na.
Ito ang signal. Graduation din dyan, oh. Presyo ng gas. Hello sa 3. Hello po. The master, hello. Dali mo na sa kwarto. Baga muna ako lagi nagpapaberti. Yo. Wait, pupunta pa tayo. Tara. Islam ibang. Ay, ubo. Baba muna ako. Nak, yung cellphone na ka. Ano mo yung ano?
One viewers, hello. Senyora. Hello. Ah. Ha? Magkano kailangan mo? Ha? Akala mo? Ganda nga. Ganda.